Hanggang ngayon, di pa rin malayang nakakapangisda ang mga taga-Sambales sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Kahit na sinabi pa ni Pangulong Duterte noong 2018 SONA na may mas mabuting akses ang mga mangingisda doon dahil umano sa mas magandang relasyon ng Pilipinas at China. Our improved relationship with China, however, does not mean that we will waver in our commitment to defend our interests in the West Philippine Sea. Opening lines of communication and amicably managing differences have led to positive development that include renewed access of Filipino fishermen to the areas in dispute in the Philippines, West Philippine Sea. 3 taon mula nang sabihin ito ng Pangulo, apektado pa rin ang kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda gaya ni Mang Ronnie. Ayaw na kaming papasokin doon sa loob, sa labas, kasi maalon sa labas kung minsan maalon. Gusto namin papasok sa loob, hindi kami papasokin ng China. Malaking epekto doon sa pagkuha namin ng isda, imbes na makapangisda kami ng maganda sa loob. Dapat makuha namin ng mga 100 kilo sa isang araw, ngayong kalahati na lang. Dismayado ang mga mangingisda. Lalo't ipinagtibay ng Permanent Court of Arbitration noong 2016 ang karapatan ng mga Pilipinong mangisda sa Bajo de Masinloc na itinuturing na isang traditional fishing ground, hindi lang ng mga Pilipino kundi ng mga mangingisdang Chinese at mula sa ibang bansa. Giit ng korte, iligal ang pagharang ng China sa mga mangingisdang Pinoy na makapasok sa lagoon. Parang hindi po nakikita yung panalo natin, atin ang Scarborough. Pinapasok na po tayo ng ibang bansa. Sali po tayo ang nakikinabang sa ating bansa. Napupunta po sa iba. Sa mga mangisda, kayo po ay nagtatamasa ng resulta ng bagong independyenteng panglabas na relasyon ng ating presidente. Kung sa dating administrasyon, di kayo nakapaghanap buhay, ngayon po nakapaghanap buhay na kayo. Independent foreign policy ang ipinangakong tatahakin ng Pangulo pagdating sa pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Bagay na inaatas ng saligang batas na gawin ng Estado. Our long-term national development and national security goals come first. We shall continue to reach out to all nations regardless of their prevailing political persuasions or proximity to or distance from our shore, so long as this nation wish us well. Pero tingin ni maritime law expert Jay Batongbacal, masyadong naging mapagbigay ang Pangulo sa China. Naging mas vulnerable tayo sa impluensya, lalo na ng China. No? Dahil dun sa economic at saka mga iba pang dahilan. No? Pinaka-senyales na hindi tayo ganun ka-independent ay tuwing nadidinig natin sa bibig ng Pangulo o kaya ng mga ibang leaders ng government na either wala tayong magagawa or mag-ingat tayo dahil malakas yung kabila. So yun yung mas malinaw na sa akin yun, pamantayan yun na para masabi natin kung talagang independent tayo. Eh. Hindi nakatulong ang paiba-ibang pahayag at tono ng Pangulo pagdating sa karapatan at panalo ng Pilipinas laban sa China. So what can we do? We have to go to war. And I cannot afford it. Maybe some other president can, but I cannot. Inutil ako dyan, sabihin ko sa inyo. The award is now part of international law, beyond compromise and beyond the reach of passing governments to dilute, diminish, or abandon. We firmly reject attempts to undermine it. Pinurso ko. Wala nangyari. O na papel lang yan. Itatapong ko yan sa waste basket. This is Philippine Coast Guard, BRP Cabra MRRV 4409. You are within Philippine Exclusive Economic Zone. You are requested to provide the following: name of vessel, intention, last and next port of call on Channel 16. Kamakailan, mas pinaigting ng Pilipinas ang pagpapatrolya sa dagat at may napalayas ang Philippine Coast Guard na mga maritime militia vessel ng China at maging mga fishing vessels ng China at Vietnam. Mariinding iprinotesta ni na Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. at Defense Secretary Delfin Lorenzana ang pagligid ng mga barko ng China sa Julian Felipe Reef. Mensahe nila sa China, umalis sa dagat na sakop ng Pilipinas. Ngayon lang sila medyo naglalakas ng loob na magpakita ng gilas sa China pagdating sa ating EEZ, no? At nakita naman natin na hindi totoo yung mga pinagsasabi nila noon na oras na pumalag tayo, gigirahin tayo. Nakailang beses na tayong nagpaalis ng mga Chinese vessel sa EEZ. Wala naman nangyayari, di ba? Yun yung isa pang malinaw na palatandaan na yung polisiya nga ng pagiging masyadong mapagbigay sa China ay hindi rin naman nagdulot ng malaking benepisyo. Pagdating naman sa Amerika, tatlong beses na hindi itinuloy ng Pangulo ang bantang ibasura ang Visiting Forces Agreement. Ayon kay Locsin, work in progress ang foreign policy ng Pangulo dahil nag-iiba ang sitwasyon araw-araw. Pero ang tiyakan niya, pangunahing gabay ang soberanya at kasarinlan ng Pilipinas at ang kakayahan ng bansa na kontrolin ang tatahaking landas at pupuntahan. Para naman sa mga mangingisdang apektado ng posisyon ng gobyerno, ang panawagan nila sa Pangulo, sundan ng gawa ang pangakong itataguyod ang interes ng mga Pilipino. Willard Cheng, ABS-CBN News.